Summer na naman, kaya labis na init ng panahon ang nararanasan hindi lang sa probinsya ng Camarines Sur maging sa ibang lugar sa bansa. Kaninang 2:00 ng hapon ay naitala ng Pag-asa Camarines Sur ang 41 degrees Celsius na heat index o nasa extreme caution level. Kaugnay ng nararanasan ng maalinsangang panahon ay ang mga sakit rin na maaaring makuha ngayong tag-araw. So ayun po, ang pinakamadalas nating makikita ngayong panahon ng tag-init, pinakauna po dyan yung heat exhaustion. Yan po yung mga sintomas niya, biglang nahihilo, parang dry na dry yung bibig, tapos medyo nangihina or nasusuka. Pwede rin maging sintomas nito. Madalas raw na mangyari ang heat exhaustion kapag sobrang exposed sa tag-init at kulang sa pag-inom ng tubig. Maaari rin napapunta sa dehydration dahil sa kakulangan ng tubig sa katawan. Pwedeng sobrang panghihina. Tapos, yung pinakamalala po dyan, pwede po ito mag-cause ng heat stroke. Or pag napansin nyo na yung isang tao na hindi mo na siya makausap ng matino, confused na po siya, tapos biglang nahihimatay or heat syncope. Dapat po natin idala agad natin to for emergency consult kasi delikado po siya. Karamihan umano sa mga pasyenteng nagpatingin ngayong araw ay may koneksyon sa heat exhaustion ang nararamdaman. Paalala naman ni Dr. Thomas na importante ang pag-inom ng tubig lalo na ngayong tag-init upang mapanatiling hydrated ang katawan. Hindi lang dapat 8 glasses of water per day, nakadepende po ito sa weight natin. So, mas maganda lang lagi po tayong may baon na tumbler para lagi tayong nakakainom ng tubig. Kasi habang nagtatrabaho, ngayon, lalo na ngayong tag-init, delikado po talaga na wala tayong sapat na tubig sa katawan. Marge Serico, CSN.